What's up? Reg Fishing TV. Kumusta mga angler? And we are back. Pero hindi pa tayo mag-fishing ngayon since naka-under quarantine pa rin tayo. So mas maganda na yung nag iingat Sa ating mga anglers dyan na nakakapag-fishing na, uh, sana mag-ingat pa rin kayo kasi hindi pa tayo free COVID country. Gain pa man, ginawa ko tong video na to para sagutin yung mga katanungan ng ating mga anglers lalo na yung mga beginners about sa lures or ano nga ba yung the best lures or effective na lures. Pero before natin start, gusto ko sanang batiin yung ating mga taga-subaybay dyan, ating mga subscribers ng mega shout out sa inyong lahat. Uh, pasensya na kayo, hindi ko ma-shout out ng isa-isa. Kasi pag kung sinout out ko kayo isa-isa, masyado nang mahaba yung video natin. And syempre mega shout out din sa Wisawis Anglers and sa Sibara Tackle Shop So, ito naman is bagong tackle Shop located sa Takloban. So, check nyo to. Baka may mga magustuhan kayong items nila. So, ayun na nga guys. Uh, start tayo sa tanong ng ating mga Kanglers about sa lures. Ano ba yung the best lures or pinaka-effective na lures sa lahat? oh guys, uh, wala pong ganun. Wala pong pinaka-the best sa bawat isa. Pero merong the best sa bawat uh, fishing type na ginagawa mo uh, isdang hinuhuli mo condition ng fishing spot mo and yung personal preference mo ang ibig kong sabihin doon is bawat uh, angler meron silang the best lure na ginagamit kasi based on sa experience nila and eh, nagkaroon na sila ng confidence doon so yun na yung parang pinaka the best nila pero hindi naman ibig sabihin no lang ang ginagamit nila So, siyempre, iba-iba pa rin depende sa mga mga nabanggit ko. Magbigay ako ng example ng mga nabanggit ko kanina para mas lalo pa nating maintindihan. So, for example, yung fishing type na ginagawa, mo is freshwater fishing. So, siyempre, alam naman natin sa freshwater fishing, lalo na dito sa Pilipinas, yung mga karaniwang hinuhuli natin doon is mga dalag, mga tilapia, and iba pa, mga hito, mga ganyan, catfish, mga karpa. Magan. So, bawat isda may best lure para sa kanila. Pero yung mga tilapia, mga catfish, mga karpa, karaniwan dyan, fresh bait kasi yung ginagamit dyan. So, hindi gaano sila nakagat ng lures. Pero yung tilapia, pwede pa. So, kunyari, tilapia fishing kayo, gamit kayo ng mga maliliit na lures. Siyempre, malit nga yung ng, uh, ng tilapia. So, gamit kayo ng mga 2 inches na lures o yung 5 centimeters in below gaya ng mga ganito pwede ito, no? jerk bait na maliit pwede rin yung ito, grub o yung curly tail worm so ito, 2 inches lang to yan, maliit din to, maganda, effective din to sa tilapia at saka pwede rin to mga to basta maliit. yan, metal spoon na maliit so pwede rin to so imatch nyo din sa isdang hinuhuli nyo pero siyempre alam naman natin pag tilapia mas mahilig yan sa mga fish bait gaya ng worm, yung iba kangkong yung ginagamit at saka lumot. So yun effective daw mga yun pero hindi ko pa na try kasi mas maano ka sa lure kasi. Pero sa tilapia uh, worm talaga ang ginagamit ko. And then isa sa pinaka common na hinuhuli natin dito sa Pilipinas is yung dalag. May mga toman, mga ganun. So sa dalag naman, ang um, isa sa pinaka the best lure na ginagamit yan is yung mga frog type na lures, gaya ng mga uh, hollow body, body frog, mga buzz bait na frog, mga jumping frog. So, meron yung mga may spinner na frog, ng ganito. Meron din yung frog na soft bait. So, ayan. So, ito yung mga ginagamit din sa dalag pag ngano So, kasi nga ibang mga dalag is uh, mahilig yan sa mga palaka so syempre i-imitate mo lang yung mga kinakain niya. so ayun na nga and syempre kung sa saltwater fishing ano ba yung hinuli mo sa saltwater so doon ka rin magbabase so for example yung mga karaniwan na hinuli natin yung mga predatory fish kaya ng lapo-lapo, trivali, snappers mga ganun o, kahit ano pa na uh, species doon syempre i-match mo din So, for example, yung Trivali, may mahilig yan sa tap water, lures, gaya ng mga poppers, mga ganyan. So, ito, big poppers, meron din tayong small poppers, mga ganyan. Uh, stick baits, mga ganyan, yung walang ano, lip. Okay, parang jerk bait na walang lip. And, uh, uh for example, yung lapu-lapu, ayan, eh, ng lapu-lapu, mahilig din sa mga lures na malilit to base sa aking experience. At saka, lures na slow moving lang. So, hindi siya ganong nag-chase. Minsan, nag-chase sila. So, ayun nga, gaya ng nabunking ko. So, depende sa condition. okay At saka, time of the day. Dagdag -dag na rin natin yun. Sa lapo-lapo, napansin ko, kunyari, jerkbait yung ginagamit ko. Mas uh, uh, gusto nila yung slowly moving. At saka, yung jerkbait na, syempre, abot yung uh, ang malalim. or kung asan ah, man silang bato. Diba alam natin mga lapu-lapu is andun lang sila sa mga batuan. So usually yung mga batuan nasa ilalim ng na bottom, di ba? So kailangan mo ng lures na aabot doon. So yun naman papasok yung mga jerkbait na sinking, floating, o suspending. So yun sa jerkbait may tatlong klase tayo. Ayun nga. So sa lapu-lapu ang ginagamit ko is yung sinking jerkbait para umabot sa baba. Okay, para maipresent present mo yung lure mo doon sa harap niya mismo kasi tamad yung lapo-lapo magchase chase kung minsan eh. yun naman iba eh siya sa aking experience so pag nag ka slowly lang para dahan-dahan so maganda rin yung suspending na jerkbait doon so di ba pag yung suspending pag na-retrieve mo iilalim siya tapos pag in-stop mo mag-retrieve mag-stop lang siya doon kung saan siya tumigil Okay, hindi siya lulubog, hindi din siya tatas. Pero usually, angat din yan. Eh, pero napakabagal yung pagangat. So, yun yung suspending na jerkbait. Yung sinking naman na jerkbait, pag kinast mo, tas hinayaan mo lang, magsisink yan. Okay? So, pag hindi mo na-retrieve, sasabit yan pag sa may mga bato. Yung floating naman, hindi ibig sabihin ng jerkbait na floating is naka-float lang siya. Hindi po. Iilalim po yan. Pag kinast mo, pag hindi mo ni-retrieve, nakaibabaw lang yung naka-float. Pero pag na-retrieve mo, magda-dive yan. Okay? Uh, on a certain depth. So, bawat uh, jerkbait jerk bait may mga depth yan eh. Meron yung 1 meter, meron yung kayang 2 meters, meron yung 0.5 meters lang yung kayang abutin. So, pag uh, in-stop mo siya i-retrieve, yan, slowly mag float yan. O yung ibang jerk bait mabilis mag-float. So, meron na tayong tinatawag na slow floating, fast floating din na jerk bait. So ayun po, so bawat species dapat alam nyo yung behavior nila para alam nyo yung lures na gagamitin nyo. Next is yung location ng fishing spot or yung condition ng fishing spot. So sa mga kaanglers dyan na experience na siguro to yung nasa spot nyo kayo tapos yung ginagamit yung lure doon is napaka effective pero nung lumipat kayo ng ibang spot o ibang lugar is hindi na siya effective. So, don ganun po. Yun. So, hindi po lahat ng effective sa isang area is effective din, din po sa iba. Kahit parehas po na salt water yan, parehas pa na fresh yan. So, magkakaiba po. Uh, bigyan ko kayo ng example na uh, ito na experience ko. Uh, ito o, sa freshwater fishing. So, yung target species ko dito is yung uh, large mouth bass. So, sa ibang lugar, ang mga ginagamit ko dun is yung mga jerk baits mga spinner baits, mga ganito spinner bait. Pag kasi halos lahat kinakagat eh. Mga swim bait, mga crank bait, mga ganito. Mga frog. Yan, kinakagat ng mga large mouth yan. Ganito mga lures, malalaki. Kasi malaking yung niya. Ito mga bluegill pattern na uh, lures. So yan, kinakagat na mga bass yan. Walang arti yung large mouth Talaga, talagang kinakagat yan. Doon sa pinagpipishingan ko sa abroad noon So, lahat sinusong gaban. So, nung andito ako sa Pilipinas, tapos may competition sa Pantabangandam, uh, that was 2018. So, nakipag-join ako dun. So, yung mentality ko, ko talaga is, uh, syempre, yung mga effective na ginagamit ko uh, dun nga sa pinagpipisigan ko sa ibang lugar is, alam ko na makakahuli yun kasi yun ang napaka-effective eh. So, yun yung mga favorite lures ko na ginagamit. So, alam ko effective, mouth boat, parehas naman na species, diba? So yung mentality ko, mahuhuli niya. Pero nung pagdating ko sa pantabahan, so nag-start yung competition. So yun, nag na ako, nag-ahagis ako. So, ginagamit ko yung, alam mo, napaka-effective talaga. So walang kumakagat. Isang oras na walang kumakagat. So medyo na-frustrate na ako. Pero yung iba, nakita ko may mga nahuhuli na sila. So ang ginawa ko, tinanong ko yung bankero, Ano ba yung ginagamit lang lure dito? So sabi niya, yung uh, curly tail worm daw. O okay, yung mga trick worm type na lures. So, ganito po yung itsura ng ano. Yung mga ganito. Mga worm type. Mga ganyan. Mga ganito. So, ayun, nagpalit ako. So, ayun na, sunod-sunod na yung kagat ng bus. So, yun po, uh, nagpapatunay na hindi po lahat ng yours is effective sa one spot to another spot. So, kailangan imamatch match din kung ano yung mas effective doon. So, bakit ganon? o kahit uh, pares naman na isda. Uh, depende kasi yan sa kung ano yung mga kinakain nila doon na isda o yung mga bait fish. So mamaya mas i-discuss pa natin yan. Bawat ispat hindi po pare-parehas talaga. So kailan yung hanapin kung ano yung effective doon na lures at saka kung kailan sila kumakagat talaga. So isa pang example is sa yun nga sa San alone, so meron yung time na nag fishing kami sa isang spot ang daming huli talagang sunod sunod yung kagat so isang lure yung gamit namin doon yung jerkbait na 5 grams so talagang daming emperor fish kumakagat pero nung bumalik kami sa ibang araw as in wala nang kagat so as in mala meron namang isda pero hindi kumakagat talaga eh. minsan So, ganun po. Depende rin po talaga sa condition ng spot, sa time. So, hindi po ibig sabihin is sa araw na yun is uh, kumakagat sila sa luna yun. Yun na yun ang gamit mo. Hindi. Kailan mo rin magpalit. Kaya nga tayo may iba, ibang klase ng lures. Ayan, at saka mga sizes ng lures, kulay ng lures. Since nabanggit na rin natin yung size ng lures at saka kulay ng lures, pag-usapan na rin natin napaka confusing po talaga ng mga lures kasi may iba't ibang size, may iba't ibang kulay, may iba't ibang design. So, kung beginner ka, talagang mako confuse ka hindi mo lang po anong bibilhin mo. Pero simple lang po ang explanation yan Ano ba yung type ng isdang hinuhuli mo at anong size? Siyempre kung maliliit yung isdang hinuhuli mo, ang lures na gamitin mo is 'yung mga maliliit din, okay? Yung kaya nilang kagatin kasi nga kung malit na isda, malit yung buwag. Pero kung malalaking isda yung target mo, siyempre i-upgrade mo yung lure mo sa malalaki. Kaya nga tayo may iba't ibang klase ng uh, lures, di ba? At saka size. So ayan, kunyari trivali yung target ko, di ba? Trivali, mahilig sa top quarters. so poppers, ang ganit ko. Malamang ang kakagat dito is yung mga malilid din na size. At ang kakagat dito is yung mga mamaw. Kasi nga malaki. syempre yung malaking isa dahil hindi niya man i-risk yung ano niya na i-chase yung isang lure na maliit lang. Gusto niya yung malaki kasi malaki siya eh na alam niya pag kinagat niya yun is busog na siya kaysa yung isi-chase na yung maliit mapapagod lang siya tapos napakaliit naman hindi pa siya busog okay? pero hindi po ibig sabihin na yung maliit na lor maka hindi makahuli ng malaki nakakahuli din po in some condition po kagaya ng nasa ibang video ko yung 5 grams na lures ko nakahuli din po ng malaking tebali hindi naman kalaki yan 1.6 lang okay? tapos yung maliliit ah uh, talagang maglit yung nahuli, yung malaking lure may nahuli din na malit, so vice versa po yan sa kulay naman, may mga factors dyan na kino kinoconsider para malaman mo kung ano yung effective na lures na gamitin so isang factors dyan is yung clarity ng uh, fishing spot mo, or yung tubig kung mga bright colors na lures bagay yun sa mga malabo na tubig, okay, example ng mga bright colors, mga ganito mga ganyan mga ganyan mga ganito ayan guys ito jig ayan mga luminous ayan so ito maganda rin sa uh, saltwater fishing to guys hindi ko pa sa freshwater. so ayan guys tapos pag uh, sa malinaw naman ng tubig is syempre yung mga natural colors ang ganitin nyo example ng natural color ito natural na rin to kasi parang inimitate yung shrimp diba So, yung mga silver, mga gano'n, yun, silver, silver. ba kulay ng mga baitfish, mga silver, silver mga ganyan. Mga ganito, na jig. Ayan, mga natural colors. So, ayan, guys, uh, doon yung pag-match. So, syempre, may mga ibang factors pa dyan. So, i-discuss ko dito sa susunod. So, paano nga ba malaman kung ano yung effective? Pag, as in, wala kang idea talaga. Hindi mo kabisado yung spot. Bago ka pa lang sa spot. asin wala ka pang idea talaga. So, ito pang pinaka magandang basihan para alam mo yung lures na gagamitin mo at kulay ng lure na gagamitin mo. So, i-observe mo lang po kung ano yung mga bait fish doon. Kung ano yung mga kinakain ng isda na doon. Kaya yung mga predatory fish na hinuhuli mo, ano yung mga isda na kinakain nila. So, ito yung tinatawag na match the hatch. Okay? Kaya nga bawat condition, bawat lugar, iba ibang ang lures na effective. Eh may parehas na lures, may ibang lures, mga ganun. So ayun, so alamin mo lang kung ano yung kinakain. Ano bang kinakain mostly ng mga uh, predatory fish, di ba, yung mga minnows? Okay, yung mga uh, anal na ista, yung mga kulay silver, mga ganun, mga white, mga kulay yun, parang, parang clear mga ganun eh. Basta yung mga minnows, kaya nga isa sa pinaka-effective na lures is jerkbait, di ba? <laughs> Kasi minnow type lure siya. Kaya ito tinatawag na jerkbait minnow. So ayan guys, mga ito, ayan mga jerk bait. Mga ayan. Okay, to 10 grams, 7 grams, ito yung mga 5 grams. Ayan. So karaniwan dun sa talaga sa salt water lang sa salt water fishing. Mga kaya effective yung mga to kasi karaniwan na bait fish doon is yung mga ganitong klase. So sa kulay, yun na sabi ko kapag uh, bright sa malabo pag sa clear yung mga natural colors mga ganito natural colors so mga ganyan so yun ang pinaka the best na pagbasehan mo pag hindi mo talaga alam pag alam mo na yung mga kinakain ng mga isda dun, sigurado susunggaban yan kaya nga ang sinasuggest ko sa mga beginners is jerk ang gamitin niyo na lure para hindi kayo ma-force straight kasi ang jerk talaga is uh, effective talaga yun since nabanggit ko na hindi dapat isang lure na gamitin mo para makahuli ka ng isda or para ma-maximize mo yung uh, fishing type na ginagawa mo. So, kailangan mo din ng ibang lure. So, just in case, hindi sila kumakagat sa isang lure na yun, pwede mong gamitin yung ibang lure. So, ibang kulay, ibang size. So, ito nga, di ba, number one, sinasuggest is yung jerkbait. So, second is yung curly tail worm or yung grub. So, ayan po. Ito kinakabit sa jig head po para may hook siya. And then next is yung metal spoon. So ito po metal metal spoon po to. And then next is a uh, popper. Oh, yan guys. Maganda uh, magandang gamitin. And then next is yung metal jig. So syempre sa metal jig marami tayong klase. Meron tayong ito is slow jig, ito yung fast jig. So siguro di-discuss na lang natin sa mga susunod to. So, ito pa mga nabanggit ko is maganda to sa shore saltwater fishing. Okay, sa gilid-gilid. Okay, meron din mga ginagamit din sa offshore, sa gitna, pero ibang size naman noy So, yun na nabanggit ko, di ba? Bawat uh, fishing type, iba't ibang klase, iba't ibang size ang gamit. So, ayun mga guys. Pero pag ikaw ay na gusto lang mag-fishing-fishing -fishing, kahit anong mahuli, cast lang ng cast. Mag-ano uh, ka na lang. Ito guys, jerk Jerkbait. Okay na to. Okay? Pero pag ito ay angler na gusto mag-experiment, gusto mong makahuli ng ibang klase ng sida, syempre, kailangan mong gumamit din ng ibang lures. Okay? ibang iba, ibang size ng isda ang gusto mong huliin, gumamit na rin ng bigger lures. Okay? So, ayun. Kaya marami tayong variation ng lures. Ayun na nga guys, uh, I hope nakatulong na naman yung video nating ito. Lalo na sa mga beginners, sana may natutunan kayo. And i-apply nyo, experiment nyo. So, ang the best pa rin na magiging teacher nyo is yung experience. So, kung ano effective sa akin, try nyo. Baka effective din sa spot nyo. So, dapat nyo subukan talaga. Okay, guys? So, I hope safe kayong lahat and uh, wag mo nang labas ng labas. Uh, ingat pa rin tayo, guys, kasi may COVID pa rin tayo. So, until next time, fish be with you!